morning Kabagyan. Good afternoon. Good afternoon. Kami timan na pag kami mamut ka na shopping. Promenade. Abay ti Jollibee. Ano mahilo ka? Okay, ni Jollibee. Wala mo kurso na dati. Lala maunod ako yun. Kita ka magdaya? Hindi pa. Sabi ito. Urban Planet. Pwede na pang kakaimangan. Na? Minus Sa rate. kilo 50% by 24. 25 little 50. Ayan. Wala. Bagado ka pag-ibulsa-bulsaan. Pilipig. Tatang, dumagas na ito naman. Kaya umagas ka. Talagang sapsapin niya kasta. Ano po sa mga? Ito yung designer bro. Diba? Camouflage. Camouflage. Ay, jak food court sa Bagyan. Mga daw kami mampay. Natin naran? Soup nga mamatek. Ay, naran? Naman? Kung po ka, mali ka mabisip. Ito na malang nakaslado ba? Ha? Yatanin mo lagi ba? Hindi may sabay ko kaya. Merienda kapag yan. Nabisinan mo sa tao magpaspasyarin. Makabanlog mo, tag-rigos dito yung mall. Nawangga katangan na.
dangay. Oh, mesti kayak pulsa. Kulit-kulit. Parehas sama lah dyan. Parehas sama lah dyan. Read. Kana read. Ang ito read. Warehouse. Puro mga Amerikana. Oh, nagadaw na ala na. Ginulpi na. Ginagulpi. Pagbadong ko na. Ah. Kaproblema sa pagbado, nagadungabado siya. Ha? Nagadungabado siya. Ano nga eh. Kada na sa atong tuman kapag din no siya. Ah, Ijetan to bundles na mapaan. Dadong pagpilihan. Nalbasan ti shopping. kapag yan, nalpas de shopping. Oh, ito shopping na shopping. Ato. Oh, Eh, nakagasto ako 150 tapos 200. 200 guys. Ato, 142. 400. Ay.
May. Awang pa na halak ng nila. Tunog ang mga dyan. No. Oras ang sisira ni Bom niya. Nagsarada. Ano ito weekend?